Ito na po yung reply natin sa request ni MC Soiti na kung paano yung ginawang wiring. So yan, i-disassemble ko to, tapos pakita ko sa inyo kung paano yung pagkaka-wiring. Sobrang dali lang ang pagkaka-wiring nito, 4 na inang lang. Lagyan ko lang muna ng palatandaan, lagyan ko ng sticker yung mga gilid. Hindi ko siya nagawan kagad ng video kasi pagawa lang sa akin to ng kapatid ko. Hiniram ko lang ulit sa kapatid ko para magawa lang ng video. Lagyan lang natin ng sticker. May tanggalin ko rin yun. Yan, lagyan ko ng tanda. Na assemble natin. Gamitan ko na din itong drill ko para mabilis. Skeleton na siya. Oh man. Oops. Lag. Skeleton na. Ito lang po. Ito lang yung pinaka hininang ko. Ito yung wiring. Yan lang. Doon lang sa speaker port. Ayan. Dito. Kailangan nyo lang ng soldering iron saka soldering lead para mainangan yan. Tapos yan, bumili ako nitong speaker terminal. Yan, dapat siniscrew ko lang dyan, binutasan ko to. So yun lang yung pinaka wiring. Tapos kung gusto nyo kasing yung gagawin yung box may ilaw, pwede nyo pang gamitin to, yung ano nya, pinaka LED, pwede pa yan magpailaw. So yan yung isa pang connection. Tapos yun lang. Tapos sasaksak na lang sa AC outlet. Tapos kung DC, yun lang yung connection. Simple lang. Assemble ko lang. Tapos ito. Ayan. Tapos ito lang yung sa speaker. Suksok lang. Yung gagawin yung wiring dito, habaan nyo para makagalaw kayo dito. Wag kakalasin nyo itong speaker terminal. Ayan. Yan na. Balik ko na. Sound check natin. Dito ko siya sound check. So ayan, testing ko. Gamit ako ng T8. Testing ko to pang recording. So nadidinig nyo ba ako? Mic check. Malakas. Mic check.
So ayan, setup ko lang dito. Tapos on natin to. The Bluetooth device is ready to pair. Tapos connect natin. The Bluetooth device is connected successfully. Connected na. Test tayong music.